Iba adan. Iba adan. Almusal na. Okay ah. Magmerienda na kayo. Habang may sabaw pa. Habang may init pa. Kain na kayo. Kuya! Sir! Tatay. Kain na tayo. Ayan po, magandang hapon. Back to work ulit. Ayan. Bali, tapos na yung break time. Ayan, diretso tayo sa pagtambak. Dito ulit. Ayan, konti na lang. Dito. Kasi pupluringin na siya. Para no, makluringan na kung bukas o ano. Ay. Kita na to. Kamu pandang. Ay, sana ako na ako. Ah. Papatong mo. Ano sobrang na. Balak mo na lang si Bibi. Papatong ko putang na ano bro, ano ka lawas. Wala mo ni. Ini ko basta ko. Tapi ulo ko. Hindi kaya. Okay kaya. Okay kaya. Sa dagat bagar masih mata. Sir, teacher! Sir! Yes. Long time no see. Ba't na sinaw? Hindi na tayo. Ayan, pansit oh. Pansit ba to? At papadala ni Mama Chinchin sila ano, sila Carrot, Sunny at may kusina. Hindi natin po kasi mainit pa. Yun, bagong loto.
At doon namin yan binili sa ano, pinakang factory ng pansit. Hindi lang ako nakapag-vlog doon. Pwedeng bumawas. Magluto. Oo. Mag-dress na ako. At yung iba, lulutuin mo yan. Mamaya. Haluto tayo ng pansit mamaya. Malichin ng pansit. At gayatin na natin itong sibuyas bayan. Ma. Hoy, ma. Hindi ako mali ay. Bukas na lang kayo sana eh. Bukas ng umaga na lang kayo. May puntahan lang kami. Naman. Wala bukas na lang. Umaga. Premier. Ayan, seperti itu nakaraan mo. Wala na. Ito lang. Pagkapangan ni Buka di sarit sini. Ano na rin pinakasalit? Ano na ang sarit pa? Isa ni. Ha? Hindi ko na muna ibabalot. Ikaw na nang balot. Kanina yan. Tig-isa sa'yo. Saan galing? Yung sa, ano, pagawa na. Ayan o. Pansit. Dadali nila Sa sa inyo to? Burias. Bili mo tayo? Oh, tig-isa sa'yo. Oo nga. Ibilad mo tol para pagdating nyo, ibilad mo para ano, para Kaya ate no. Bilad mo. Salubong ko tayo sa Boreas. Salamat sa mag-asawa. marunong magluto niyan. Ha? Marunong magluto. Magaya dito. Kaya marunong magluto. Nakita mo na. Ang masarap niyan kung may atay ka. Tayo ng manok. Manok, isahog mo, tapos maraming repolyo. Yan, kahit sardinas. Sardinas malaki. Pansit. Sarap yan. Sa 14 pa kayo alis. Meron doon kundi. Makapinta kasi na lang kayo umalis. Emergency. May iguan kasi, may bagyo na parating. Baka mamaya malit si... Gusto mo na. Yan na lang. Kasi lang kasi yung daing doon na pinakita. Ano ba yan? Ang isla ko yan. Mahangin na yan. Ay, bo. Nangyari ko naman ito. Gusto raw. Hindi gusto. Ano ka na kayo? Ako ang bili. Pari ka nga. Nandiyan magkukulong banta. Ay, ito na. Sakto sa naka. Hindi ka nagkukulong. Oo. Nakalawa ko dati. Bawal mo na kasardin. Bawali ka. Iba na lang ka. Ako pa lang sa rin ng bawal. Kutsara ng Saudi. Ha? Kutsara. Ito po. Ay, Saudi. Kutsara ko lang. Kunding daw.
Relax lang muna. Si Ondo bagay. Si Ondo bagay niya. Siyang kupon. Nya, oh nya. Aba pud ako si Ondo nya. Lusirnas po. Kaya baga. Oh. Iwala lang. Maglakaw kami sa dagat. Maglakaw kami sa dagat. Ah, sir. Kapit lang. Di tayo Paubay, makita sa makita. maglutaw, magpapangin ba, magpapangin sa hangin. Hindi. Nakakarating pala ako sa Divisoria eh. Oo, Divisoria. Napanood to ninyo si Juan, si Bet, nandun ka rin sa ano? Dato. Malapit ka dun? Ay, malapit ka. Divisoria? Yung pinapasokan ko na school. Itong Sa Divisoria? Oo, malapit ka. Nilalakad ko lang. Sayang. may tawag yang tubig. Saan dun, sir? Ha? Saan banda dun? Basta tatawid lang ng Moriones. Alam mo Moriones, oh. Tatawid lang dun. Doon ka dati nagtuturo pala? Ha? Doon ka dati nagtuturo? Oo. Sa school na yun? Yan at si ano? Tinitira ako Richard. malapit sa simbahan. Doon sa... Ano yun? Oo. Wala akong kontak sa'yo eh. Doon sa Cavite. Malapit ka ba doon? Sa Cavite, nagpumunta rin ako doon. Doon sa Tansa. Malapit ka doon. Yung sa inyo kasi, ang ginagawa yung dami. Kumano mag-impake? Di ba ano? Sa amin, kakaliwa sa... Cavite ka rin sa Cavite. Kakaliwa sa St. Dominic. Oo. Saan yun? Saan yun? Saan yun? Saan ka sa Cavite? O sa ano, Dasma, Ah, Dasma. Maliparan. Oo. Una ng Molino. Patalong ka. Ingunin mo gani, ibihe namin nagibihe ka gani lagi day. Ha? Huwag ka na Ano at na-ready na. Mama gani ka ng utana, kaabot pa Naka-ready na tayo. Kakawin mo lang, sir. Kakawin mo lang. Tapos ka pagpaganda na mama gani mga launa, gani utana sila na babiyaro. Ah, 2 linggo na. Gani ana sila ibihe karo ugma ko nawa. Ato na, nagayat ko na. Nas Nor Cubes. Yung sa pagkarga ng tabaw. Wala ko eh. Ah, kaya ka po. Ako mga orba na dahil po tayo. Hindi mo yung ganapan ng dulo natin video. Ano nilinig ka rin na pala dito dyan May kira ka na rin. Bahay mo. Ano ka na matara? Yan, gigisayin na. Yan, diretso lang to. Para kung gusto niyo magluto rin ng pansit ba to, magaya niyo. Yung mga iba kasi hindi marunong magluto ng pansit ba to. Alam mo na ito. Kung gusto mo medyo mainit, kainin mo ito. Ano yun? Mainit ka. Ako nga ba yun? Paminta. Ikaw na. Bago ko yan isang buwan. Yung asawa ko nandun pa eh. Ano ka? Nandun pa. Ikaw lang pala. Ako lang umuwi kasi para makapag-vlog dito. Check up na naman sa ano, sa 17. Sa pigit ulit. Pansa. Tol, may papadala sa inyo. Pansit. Pansit. Agad yung magkakalaman.
Oh, kaya na. Tuyo. Hindi na kaya pambala. Kinakan mo ko lang. Bawang. Sirungan nga niya kasi po ang ang tubig. Yan, tubig. Mayroon kaya Jason na Po. luluto ganyan. Ako ba? Mayroon. Taga Bicol din yun, sir eh. Oo. Taga Bicol din yun. Nagluluto ng ganyan. Ilang bagyo? May topping yun na eh. Oo. Topping na yung tinusta na mga taba. Ay, masarap talaga yan. Buriyas daw. Meron din sila plain lang. Oo, meron plain. Yan, meriendahan ng ano, ng team, mga nagtatrabaho. Hintayin natin magkulo. Si Kuya nandyan, naghahakot ng mga graba. Papa ni Chin Chin. Pwede ko sa ay, ipon sa sobrang ito. Ugas na. Pag-arog na kan. Udit sa mga gurang kan. Udit sa mga gurang kan. Ayan, liligpit-ligpit si Kuya. Hindi man malakas yung alon sa ano, biyahe ngayon. Paul, tahimik man yung alon. Ang dagat. Malakas yung bagat ngayon. Mahalog talaga. Yan. Diyan, nandyan. Kusina. Nakikita niyo po ba sa kusina? Hindi ako makikita dyan. Nakatago ako. Yan, hintay lang na kumulo. Tapos, isasalang na siya. Maulan na hapon. Ay, ano? Hello, magandang hapon. Ano po ang may paglilingkod? Panalilingkod ang likod. Bidang. Hindi na kami. Maya? Alis na nga sila. Ay, kumukulo na. Kumukulo na po. Asukal. Kal? Ito, dasitan ko ah. Diba ka? Ito na. Ano? Ay, dakulo mo kaya. How mo? Dakulo. Di, bumi na yan. Padakal naman natin. Bumili ka Pwede kasi. pa. Ay, ganun yung pakalo. Bumili ka na. Siyempre ito narogangan pananugod. Ilipatukan na. Sanagkinulo naman. Ito nga, Karninuti, yung sahog. ito nga ni mong bayang. Baby, umambun nga, babe. Bagyan mo yung sombrero mo. Na. Hindi lang. Hindi naman lang. Lu. Hmm?
Bawasan sa sabaw. Bay? Okay na yan? Oo, masama rin yan, makaigop-igop. paulan ka pa. Big cook pa man. Suka. Ano pa yung pancit? Ayan na siya. Biyasa no? Ano kasi yung hawakan ng kawali ay butas. Butas ah. Kaya tumutulo dyan. Ano na kasi ito gumagalaw na. Anong tago? Pancit ko ano? Okay na ito. Di, ragan dapat sa pancit mo. Ika? Hmm? Ay, abos dito na. Kung nakaraan nga niyo. Ay ba, hapok ka na di pagka nagluto na. Okay na. Luto-luto sa keso na o. Susunod ako ng igop-igop. Sabong. Manali? Naman yan sa tingin ka po. Taguhan, magkakamarin. Sarado sa kamarin luwan. Yan luto na. Well, Jason, sarado mo ka sa kamarin. Sarado. Bakit, baby? Kamarin. Sarado. Pinasara muna. Yung pinasara muna. Kasi dadaan ka. Nag-uuran. Ayan, pagbuhat mo ko. Ang puluto na siya. At buhatin na. Sige, mangulit ka pa. Parang brapo. Kapin. Luto na. Oh, merienda, pansit. Tay, Bili na kayo, pansit. pagagatso. Pansit. Luto na. Oh, Lamig isa buko. ang harap yan pagdaan sa buong. Lumahan ka na binutos. Tibida. Kain ka na, pansit. Bili na. Tun. Bili na kayo. Tun. Kasi na. Ayun o, maraming mangga. Manggiro ka. Pili. Mamaya na nga nito, sarado pa yung kamarin. Ito, pinasara mo na sa kamarin mo. Ito, ano, mga pulis, sinarado mo na. Kasi maulan. Baha yung kamarin. Iba adan. Iba adan. Almusal na. Okay na. Magmerienda na kayo. Habang may sabaw pa. Habang may init pa. No. Magkain na kayo. Kuya. Sir. May lang, ikaw. Tatay. Sarap pa di tagan ko pa sabaw. Kain na tayo. Oh, may kanin, may kanin. Vince, tulog. Sino na taas? Oh, Yami. Kain na. Yami. Karot. Dami. Kuya Karot. Sina. pagagatso. Uy, ang daming sili. Oo. Buwan ni masarap, pamara na. Hindi Ako, pwedeng sige kakain lang. na naman kasi. Nya, alam mo din mo. Nakakain lang eh. Pangit kapag wala. Kain na naman. Mabi.
Oh, pagtuyo na, pangit na. Ano na? Pag una mo hindi sa nakasunod. Tay! Eh, anak mo, nanggat ka di. Danak ko ba, so, dasabu. Kitchen! Lines! Walang suka. Baka may lumangoy na langaw. Kuno pa di. Tinimplayan nyo man. Angwan ba? Angwan ba? Ang ang bag. Hindi kang hinay. Siya tawo sa taas. Si Papa ni Palawan gad dyan. Di, kaya mo ba ganito yan? Dahil siyang tawo. Kuya Puloy. Kasama ni Kuya. Kuya Puloy. Tapos si Papa ni Isa yung kaysa mo kuya, tatagal. Sa tulo. Pero siran. Oh. Sir, tuna sir. Sarot. Bibi! Bibi! Oy! Si Bawiwagi, yun, di nagkataon. Mainit to. Muanik. Naging kadag ko, ano? Katulo. Malat. May, kuha ka lang. Lahat yan, butang sa kanon. Baga. Apang timpla ka na tubig ang kanon. Hindi, tubig. Sa mainit. Kanon. Ah. At nakapag-merienda na tayo. Ano ba? Ay, bukas na sa kamarin! Na, kamarin ito kamarin. At yung paggalito ng bagnet at maraming salamat. Yun, siyempre thank you sa mama ni Chinchin na nagluto. At yun, yung iba, dadalhin nila karot at isaan doon sa Burias. Thank you. Busog. Ayan po, bye-bye.